Hey, what's up mga Kokotes? Me, Kuya Jet. Welcome sa Aquadernoser, and learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pinutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para mag-updated ka sa aming videos. And for this lecture video ay babasahin natin mga saknong 1059 hanggang 1120 ng kwento ng Ibong Adarna na may pamagat na ang 12 ita at pag-usad sa bundok. Ipinatawag si Don Juan, prinsipey humarap naman, ngunit kanyang iniwasang sa palasyo mag-ulayaw. Kaya nang pinakyat, tugon lamang ay salamat, mag-utos ang haring liyag, ako'y handa sa pagtupad. Katugunan ng prinsipe sa hari ay nakapipi, pinagmi ng maigi ang paing minamabuti. Praskong ingat-ingat niya'y madaling pinakuha, sa palasyo'y nanaugnat, kay Don Juan ay sumama. Pagdating sa isang puok nalingid sa manunubok, praskong bitbit ay dinukot sa lalagyang gintong pulos. Tsaka niyang buong giliw, praskong ito ay malasin, ang nariyay maiitim, mga taong munsing-munsing. 12 negrito, buhay namang mga tao, ito'y mga alaga ko at minamahal na totoo. Sila'y aking pawawalan sa lawat ng karagatan, isilid mong muli naman sa prasko nilang tahanan. Sa iyo'y mahigpit kong bilin, utos na iyong tutupdin. Negrito ko ay mahaling, parang iyan ay irin. Isa may huwag magkulang ang negritong pawawalan, isa nitong mapalitay kapalit ang iyong buhay. Pinawalan na nga ang lahat, parang isdang pumupusag, Haring Salermo'y naghayag ng ganitong bagong antas. Sa aking pagkaagahan sa umagay, kailangang mga negrito ay datnan sa pagkong kinakainan. Praskong hawak ng monarka kay Don Juan inabot na, naghiwalay ang dalawa't ang hari ay namahinga. Nang gumabi ay dumating si Doña Mariang Butihin, nagtanong sa kanyang giliw kung ano ang dapat gawin. Narito aking sinta, ang utos ng iyong ama, iyong praskong bigay niya ay may lamang mga ita. Mga ita'y pinawalan sa laot ng karagatan, bukas bago mag-agahan makita ng naririyan. Bilang ay 12 ng naririyang mga ita, pag nagkulang daw ng isa, buhay ko ang kahalaga. Iya'y munting bagay lamang kay Doña Mariang saysay, huwag magulumihan at kay dalitang malusutan. Ano na ang mga itang laruan ng aking ama, sa tawag kong mahina pa'y pahuhuling walang sala. Para silang naglilibang, ang magkasi nagagapay, hanggang sa madaling araw kay saya ng salitaan. Ikaapat ng tugtugin, ang prinsesa'y nagturing, halika na aking giliw at ang ilaw ay bitbitin. Akin namang iyang prasko at sa dagat tayo patungo, sa tubig lulusong tayo't tatawagin ang negrito. Sumapit ng dalawa sa baybay ng dagat nila, pagkalusong ng prinsesa humiyaw kapag karaka. Bawat dumating sa inyo, pumasok agad sa prasko, nasa tubig man nga kayo'y masisilab sa galit ko. Narinig ng mga ita ang tinig ni Doña Maria, lahat ay nagunahan na ng pasilid sa praskera. Nagsitating at pumasok na giniginaw sa takot, nang sa prasko'y mapaloob, walang kibot na kaukukmot. Umahon ang magkasing, prasko'y siyang dili-dili, sa lakad na magkatabi, katuwa ay pagkalaki. Bago sila naghiwalay, wika ng prinsesang mahal, mauwi ka na aking hirang, labis na ang kapagalan. Ako'y siya nang bahala, na sa prasko'y mamahala, natitiyak kong mamaya ang ama ko ay hahanga. Nagtuloy na sa palasyo, ang prinsesa'y tumatakbo, ang prinsipe ay sa kubo, sa puyat ay inuubo. Praskong tahanan ng kita nakatayo na sa mesa, napuyat na prinsesa sa silid ay natulog na. Haring Salermo'y nagising, prasko'y agad nang napansin, mga ita ng bilangin, kabilangan ay dati rin. Isa may walang nawala, pagtatakay di kawasa, at sa laki ng paghanga matay parang mauulwa. Saka parang nangangarap, nagsalita ng malakas, ako'y hindi nga papayag magahis ng isang hamak. Noon din nga'y binuo panibago niyang hibo, sa sarili niyang kuro ito'y mabigat pang lalo. Dito sa bago kong utos, sabing masaya ang loob, galing niya'y masusubok kapag kanya pang nasunod. Kaya nang kinabukas ay pinatawag si Don Juan, masiglang humarap naman sa Haring Salermong mahal. May pangako kang matapat na anang hari sa kaharap, na anuman yaring ata susundin mong walang diwag. Tunay po ang inyong wika, anang prinsipeng dakila, ang utos mo kung masira, buhay ko ang natataya. Kung gayoy iyong pakinggan ang utos kong ibibigay, utos na ito'y tandaan, tutup din mong madalian. Ang ibig ko'y iyang bundok, dito'y iyong maiusod, isang malaki kong lugod na sa hangin ay mabusog.
Itapat mo sa bintana, pagkatayo'y tamang-tama, hanging diya'y magmumula, sa palasyo'y maging sula. Pagdungaw ko sa umaga ang bundok ay nariyan na, simoy nakaaya-aya malanghap kong maligaya. Kaya hayo na Don Juan, ihanda ang kailangan, kung mabibigo ka riyan kapalit ang iyong buhay. Nagpaalam ang prinsipe na gulo ang dili-dili, kung wala ang kanyang kasi natapos na ang sarili. Ave Maria na nga noon agaw dilim sa panahon, kung sa Diyos iuukol pagtawag sa ating poon. Ang prinsipe kung hindi man isang taong sadyang banal, pagtawag sa kalangit ay hindi nakakalimutan. Nangabuti ng prinsesa ay nasa ganyan lagay siya, kaya di man ipagbadya kabanalay nakilala. Kaya ba ang unang bati ng prinsesang nakangiti, pangamba sa ating hari sa gawa mo'y napapawi. Ngayon ibig kong malaman ang utos ng haring mahal, sa mabigat o magaan matutupad ng mahusay. Ang nais ng iyong ama ang bundok ay makuha, at bukas daw ng umaga magisnang naririto na. Itapat sa durungawat na ang hangin ay makamtan, upang kung siya'y manungaw, init ay di maramdaman. Walang dapat ipanindim ang kay Doña Mariang turing, magaan ang kanyang hiling, magagawa ng magaling. Ugali ng mga pusong nauuhaw sa pagsuyo kapag sila'y nagkatakbo, anong hirap ang mapugto. Sa kanilang salitang kay tatamis na suyuan, nanonood ay ang buwan at bituing karamihan. Magmamadaling araw na nang maglayo ang dalawa, sa hiling din ng prinsesa ang prinsipe na mahinga. Noon din nga ipinalakad ang bundok na mataas, sa bintana itinapat ang hari ay walang lubag. Hanging dooy nagmumula sa palasyo tumatama, matibay man ang bintana sa lakas ay umuuga. Ikaapat ng umaga nang maganap yaong pita, pagkat gawa ng mahika na yari sa kasapmata. Nagising na itong hari, makitang pagkayari, himalang hindi mawari na gulo ang kanyang budhi. Lalo na nang mabuksan ang sariling durungawan, yaong hanging palay-palay, hindi siya iginalang. Haring hindi mapanatag ay pamuling bumalangkas ng utos na pagkabigat na siya may nasisindak. Kung may mga katanungan ka sa ating mga saknong na binasa, ito ay ang mga saknong na 1059 hanggang 1120, ay comment lang ito sa ating comment section at ito ay ating sasagutin sa susunod na lecture video.